Hi guys! I'm Kristine maybe, short for KB, and today, ang topic natin ay cross-app messaging between Instagram and Facebook. So recently, I deactivated most of my social media accounts and I only stayed on Instagram. So my friends are having a hard time on reaching out sa akin sa online dahil di naman lahat merong Instagram. But what they do not know is, pwede mag-message via IG to FB and vice versa. So, a lot of my friends are asking me, paano ko daw nagagawa yun? Nagugulat na lang sila na may message request sa kanila and ako lang pala yun. So, paano nga ba? Kung wala kayong Instagram, then may kailangan kayong i-contact na Instagram account. All you have to do is, sa inyong messenger, i-type ang kanilang username para makapag-send kayo ng message sa kanila. Usually, sa message request ang bagsak nito. Same with kung may Instagram kayo na kailangan naman ay may i-contact kayo sa Facebook. Ang kailangan lang ay i-type nyo sa message recipient nyo yung name nung tao na gusto nyo sendan ng message sa Facebook. At syempre, sa message request din ang bagsak nito. Usually, mapapansin nyo, may lumabas agad na mga names nung magta-type pa lang ako. Ito yung mga usual kasi na nakaka-interact ko, kaya automatic na nagpa-pop up yung names nila. So, syempre, tinakpan ko for privacy. Do yung iba naman dyan, hindi ko naman usually nakaka-interact, pero hindi ko alam sa algorithm nila bakit nag-show yung names nila dyan. Going back, what if meron kayong Instagram and Facebook and you want to do a cross-messaging? So, simple lang. All you have to do is to link your accounts. I will show you how. Upon linking the accounts, you can cross-message na. Difference is, kapag friend mo or following mo yung recipient ng message, more likely direct sa inbox nila ang message mo. So, mas madali nila makikita. Kasi I tried before, hindi ko siya friend doon sa Facebook and then naka-deactivate nga ako. Send ako sa kanya ng message gamit yung Instagram account ko. So, IG to FB. So, yun. Mga ilang buwan bago niya nakita yung message ko. So, mas convenient kapag friends din kayo sa FB tas nakalink yung Instagram nyo dun sa FB nyo. So, direct sa inbox nila mapupunta yung messages nyo. Pero sa cross-app messaging, hindi pwede yung feature ni Instagram na disappearing message. So, cheaters, mahuhuli pa din kayo. Kidding aside, so ngayon, alam nyo na kung paano, kaya pwede nyo na din gawin ito. If you like this, don't forget to hit like and subscribe. Thank you for watching!